Ngayong gabi ay magluluto nga ako ng adobong pusit sa gata para sa aming hapunan at kakain nga kami dito sa labas ng bahay. Kaya naman tara samahan nyo ako, panoorin nyo mula umpisa hanggang dulo. Bali na hugasan ko na nga itong pusit na to mga mare kaya naman hihiwain ko na ng paganito. Bali itong pusit nga na to mga mare ay dala nga to ng anak ko galing pasalaun yun. Tapos ko nga dyang hiniwa-hiwa yung mga pusit mga mare ay sinunod ko namang hiwain itong bawang, sibuyas, at kamatis. Pagkatapos nga mga mare, ay nagpainit na nga ako ng kawali at naglagay na nga ako ng konting mantika. Nung uminit na nga yung mantika mga mare, ay una ko nga dyan nilagay yung bawang. Maya-maya lang din ay sinunod ko naman itong sibuyas. Sunod naman ay inilagay ko na nga din itong kamatis. Pagkatapos ay nilagay ko na nga itong pusit. Kahit maitim na nga yung pusit mga mare, ay naglagay pa nga din ako dyan ng oyster sauce. Dahil nga mas mas sarap nga yan pag nilagyan, malinamnam. Naglagay na nga din ako ng konting magic sarap mga mare at saka pamintang powder. Pagkatapos nga ay hinalo-halo ko lang ng konti at saka ko naman ito tinapan. Hinayaan ko nga lang itong kumulo mga mare at nung kumulo na nga ay nilagay ko na nga itong ceiling green. Naglagay na rin pala ako ng asukal na puti mga mare para pampalbalance ng lasa. Sunod ko na nga ang nilagay dyan mga mare ay itong tira kong kokomamaga Bali, parang kalahati na nga lang din ito. Hinalo-halo ko nga lang ng konti pagkatapos ay tinakpan ko nga lang din ito. Habang hinihintay ko nga itong maluto mga mare ay nagsandok na nga ako ng kanin dahil nga nagugutom na nga yung mga alaga ko sa tiyan ko. Nung naluto na nga ito mga mare ay nilagay ko na nga ito dito sa mangkok dahil nga gogora na nga kami dito sa laban. Ay nako mga mare, amoy palang talaga magugutom ka na talaga. So sobrang bango. Sabaw pa nga lang nito mga mari ay ulam na. Saglit ko nga lang pala itong niluto mga mari kasi nga pag na overcook ito liliit at saka pangalawa ay kukunat nga siya. Tingnan nyo nga mga mari itsura pa lang talagang nakakatakam na. Kaya naman tara mga mari kumuha na nga kayo ng bahaw dyan at sabayan nyo na nga ako ditong kumain sa labas. Para naman din may kamaritisan ako dito mga mari habang kumakain. Sa totoo lang mga mari ganit ito ba naman ang ulam mo tapos ganito kaganda yung kainan mo sa labas napaka presko at malamig ang hangin ay nako mapapamarites ka talaga charo nagpabili pa nga ako dyan ng coke mga mari kasi ang sarap nga talaga naman pag ganito ang ulam mo tapos sabayan mo pa ng coke ay nako panalo talaga tara na mga mare kain na tayo thank you lord sa blessing thank you lord sa pagkain tawa pa nga kami ng tawa ng pamangkin ko dyan mga mare paano ba naman habang nagbibidyo ako dyan ay muntik pang mahulog yung cellphone ko dahil nga gawa ng napakalakas nga yung hangin sa labas. Pag masarap nga ang ulam namin mga mare ay dito talaga kami kakain sa labas charot. Mainit lang kasi talaga sa loob kaya naman kadalasan dito kami kakain sa labas lalo na paggabi. Paano ba naman mga mare sa loob kahit may rinsod na kami tapos may dalawa pang electric pan mainit pa rin habang nagluluto ka para kang nasa loob ng oven ba. Kaya naman kadalasan tuwing gabi ay dito talaga kami sa labas kakain kasi nga mahangin nga dito sa labas. Tingnan nyo nga mga mare, o, oh, sarap na sarap ako dyan sa pagkain. Ang sarap talaga nyan, promise. Yung adobo sa gata ng pusit, ay naku, panalo talaga jan Try nyo yan mga mare. Sabay, iinom ka pa dyan ng coke. Ay naku, kaway-kaway na lang talaga sa UTI is coming. Ganon. Okay lang yan mga mare, may gamot naman. Ganon. Sa totoo lang mga mare, pagkaganito naman talaga ang ula, Hayaan nyo na paminsan- minsan iinom e, naman kayo ng coke Kasi talagang magandang partner talaga Itong ganitong ulam Tapos sabay inom ng coke Masarap dumighay Ganun Hoy coke Baka naman Charo Kaya naman kung umabot kayo dito Sa kakapanood ng video ko Hay salamat naman mga mari At pinagtsagaan nyo yung voiceover ko Palike, follow and share naman mga mari Yun lang Bye